Hello guys, welcome to another episode. For today's video ay mag-finish po tayo ng bulkhead. At ipapakita ko po sa inyo kung paano ito gagawin. At guys, yung gagamitin nga pala nating corner bead ay yung tinatawag naming bullnose. Ipapakita ko po sa inyo kung paano i-install at paano i-finish. Okay guys, umpisa na po natin. Let's go! Ito guys, ang i-finish natin yan. Yan po. Yan po yung bulkhead. Yung poste. Yan, ito yung bead na gagamitin natin. Ay, ang bullnose. Ito po. Yung dito sa column na ito. Yan din. Same lang din. Tapos guys, hasain natin to. At guys, ang pagkat nga pala nito sa corner, ganito dapat. Yan. Yan. Hindi po diretso. Para plus na plus po dun sa kantuhan. Tapos po hasain natin ng yan. Para smooth.
Tapos guys, sa corner na ganyan, dapat ganyan po. Yan. Ganyan. Yan po yung pagkat. Kantong-kanto. Yan, ganyan. Ganyan din sa kabila. Yan. Guys, yan na po yung nilagyan natin ng corner bead. Yan na po. At yung column ito. Yan. Bali, mamading natin yan bukas. Pag medyo tuyo na yung taping. Yan. Itsura niya. Mula din sa kanto papunta doon sa dulo. Yan guys, ito na po yung drywall nating bulkhead. Yan na po yung itsura niya. Tapos na po, napinturahan na ng 2 coats. Yan. Yan. Tapos yung poste, ito po siya. Yan, yun po. Yan, ito yung finish ng kanto natin. Bale, ang ginamit nating corner bead dyan yung BULLNOSE. Yan. BULLNOSE yung tawag namin. Ganyan po. Yan, kabilaan ho yan. Punta doon sa gilid. Yan. Ayan. At guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung video natin. At sana po ay may nakuha kayong idea sa video na ito. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po ka sa mga videos na aking upload. Maraming salamat po. See you in my next video. Bye-bye!